What's up mga kateknik? Welcome sa panibagong video. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, huwag kalimutang i-click ang subscribe at ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Pagdating sa pagbili ng fitness tracker, may isang brand ang hindi pwedeng mawala sa listahan. Ang Xiaomi Mi Band series. And for today's video guys, samahan ninyo ako sa unboxing ng kanilang latest version ng Mi Band series. Ang Xiaomi Mi Band 5. So let's start the unboxing. So let's check yung laman ng box. So ito yung charger. Ayan. Ito yung bagong charger. Okay. Then ayan. Ito yung mismong unit. Ayan. So, parang halos magkapareha lang sila ng style ng Mi Band 4. Ayan. Ano pa yung nasa loob ng box. Ayan. So, user manual na hindi ko naman mabasa kasi ayan. Chinese version. Okay. So, yun lang naman yung charger. Then, yung mismong unit and yung user manual. Ayan. So, try nating i-pair. Subukan natin i-pair yung Mi Band 5 sa ating smartphone. So, dapat meron kayo naka-download na Mi Fit app. Okay? Sa cellphone ninyo. And then, mag-add tayo ng device. So, sa Mi Band series tayo. Then, agree. Yan. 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 So, nasa Chinese pa yung language nung app, nung unit. So, pair natin siya. Okay. So, yan. Ayan. So, ayan. Pair lang natin. Then, ayan. Ga-update po siya. Ayan. So, hintayin natin makomplete yung update. So, pag na-pair na natin siya, using yung Mi Fit app, yan, so, Chinese pa rin yung language ng unit. So, ang gagawin natin, change lang natin siya sa English. Punta tayo sa language, and then, select natin yung English. Ayan, so, check natin kung napalitan na siya. Ayun guys, napalitan na nga. Ayan. Ayan. Nasa English na yung language ng unit. Okay? And i-compare naman natin siya ngayon dun sa previous version, ang Xiaomi Mi Band 4. Okay? So ganito yung itsura ng box ng Mi Band 4. So ito yung sa Mi Band 5. Okay?
And magkaiba din yung box niya. So, meron pa yung doon sa Mi Band 4. Xiaomi Mi Band 4. Okay, so doon sa Xiaomi Mi Band 4, meron pa siyang parang box ulit sa loob. Pero itong sa Mi Band 5, wala na siya. No, kaya mas magaan yung box nito kumpara dito sa Mi Band 4. And, yun nga, check natin yung Mi Band 4. Compare natin yung design tsaka yung charger ni Mi Band 4, no? So, magkaiba yung charger ni Mi Band 5 kumpara kay charger ng Mi Band 4. Okay? So, ganito yung itsura niya. Okay? So, kung i-compare natin ang dalawa, dito sa Xiaomi Mi Band 4, kailangan mo pang alisin yung strap niya para mailagay mo yung unit dito and para mai-charge mo siya. Okay? Pero dito sa Mi Band 5, so hindi na kailangan tanggalin yung strap. So, alam ko magnetic na to. Yan. Okay? So, magnetic na yung charging port niya. Okay? Ngayon, tignan naman natin yung design nung mismong unit. Okay? So, ito yung Mi Band 5 and ito yung Mi Band 4. So, halos pareho lang siya kung titignan mo. Kaya lang yung banda dito sa ayan, sa part na to, ayan, parang magkaiba sila dito. Ayan. Okay? Doon sa length ng same lang siya. And then dito sa side, ayan, so iba sila ng design dito sa strap. Ito parang continuous yung design niya. Ito parang meron siyang design or lines dun sa gilid. Okay? And then ito yung ngayon naman guys, let's do a quick comparison dun sa specs ni Mi Band 5 and Mi Band 4. Okay? So, si Mi Band 5 guys is meron siyang 1.1 inch AMOLED display, while si Mi Band 4 is meron lang 0.95 inch display. So, mas malaki ng konti yung screen ni Mi Band 5 kay Mi Band 4. So, the Mi Band 5 has a 126 by 294 pixels and it supports 100% P3 color gamut. It also comes with a 2.5 tempered glass panel that protects the screen from scratches and abrasions. So traditionally, all Mi Bands have had to be popped out of their silicone straps for charging. So kailangan mo silang alisin dun sa strap bago mo sila i-charge yung mga previous versions ng mga Mi Band. Then the new Mi Band 5 does away with that hassle and brings all the new magnetic charging on board. In terms of band colors, the Xiaomi Mi Band 5 has 8 color options. The Xiaomi Mi Band 5 has a 125 mAh battery, and Xiaomi claims it can last up to 14 days on a full charge. The Mi Band 5 also gets a built-in blood oxygen tracker. So, wala ito yung previous version na Mi Band 4, and the tracker can apparently detect your blood oxygen saturation levels every second. Isa pang bagong feature ng Xiaomi Mi Band 5 na wala ang mga previous version is the PAI Vitality Index. PAI stands for Personal Activity Intelligence, and it essentially gamifies health tracking by giving you a score between 1 to 100 based on your daily activity and heart rate. So the Mi Band 5 also gets a several new sports mode, 11 to be exact. Yan. Compared kay Mi Band 4 na meron lamang 6 sports mode. And these modes includes outdoor running, treadmill,
cycling, indoor cycling, walking, elliptical, rowing machine, yoga, jump rope, pool swimming, and freestyle. Other new features include menstruation cycle tracking, breath training, and remote control for your smartphone camera. The Mi Band 5 also now has improved sleep monitoring with continuous heart rate tracking, and Xiaomi claims that this will help identify sleep problems such as irregular and sporadic sleep patterns and rapid eye movement. So kung naghahanap ka ng affordable at reliable fitness tracker, so isama mo sa pagpipilian mo itong latest version ng Xiaomi Mi Band series, ang Xiaomi Mi Band 5. And kung ikaw naman ay current Xiaomi Mi Band 4 user, so magandang upgrade din yung Mi Band 5 para sa inyo. Kasi very affordable yung price nito. So halos same price lang sila ni Mi Band 4. Alam ko guys, wala pa siya sa mga Xiaomi stores sa mga mall. So hindi pa siya available, coming soon pa lang siya. So na-order ko nga pala itong unit ko na to sa online store sa Shopee. So make sure lang guys na doon kayo sa mga legit seller o order kasi marami nang naglabasan na fake. That's it guys. Sana may natutunan kayo sa video na to. Don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Hanggang sa muli mga ka-teknik, stay safe.